ngaos da kayaning lugar at suta keni at tukluan tamo apining bangpong mapalad. Ay, at batong kumapalan. Informero ngaos da kanini bangpong malapad. Yung panalala ko yung bangko tuklukan niya. So potang magpainawak ko, lukluk ko rin. So yung bangpong mapalad apining ipagpainawan na rin kaya kami daratang na bisita. Daratang na rin ikin panaw na November hanggang naging February. Atin rin migratory birds. Daratang malibatan niya diwang kay Asia, kay China, kay Korea. Ampong kay aliwapang part at yung mga bandang Europe na kaya ti malilili. Anya ilang sasalubong namin ilang welcome ni Kenny every November to February. Upcut tayo. Agibang